Hello guys, ako po si Alexandria Shagibaka at ito si Crispin Anthony. Hey guys, this is Chris again and welcome back to my channel. So kung bago ka pala sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-like at Subscribe sa channel namin. Huwag mong makalimutan mag-like at mag-subscribe ka na sa channel namin. Don't forget to click the notification bell para maging updated ka sa lahat ng videos na i-upload ko. So today's video, ang gagawin namin is mag-unbox kami ng kahon! Meron akong tatlong mystery box na mga in-order. So, magkakaiba yung price niya. Ito, kulang-kulang 300. Yung dalawa, kulang-kulang 300. And then yung isa, nasa kulang-kulang 500. Nagtataka nga ako kung bakit. Kasi, look, pare-pares na sila ng size, pero magkakaiba ng presyo. Ano kaya yung laman nung ano? So, Buksan na natin! buksan na natin! Buksan na natin! Buksan na natin! Sabi ni Yesha. So, yun. Unahin muna natin itong 300. Yan. Yan. Ngayon naman, yung packaging niya, nakabubble wrap pa siya. Wait lang. Nakabubble wrap pa siya. Yan o. Yan mo. Naririnig niyo ba? Kain ka ba kayo nila? So, yun. Tumutunog-tunog. So, buksan na natin. Sige siya. So, ano kayang laman nitong mystery box na to? By the way guys, first time ko nga po palang bumili ng mystery box. Oh my God! Wow! Medyo na-curious lang ako kasi nakalagay din sa mga nakakita kasi ko yung mga nag-unbox ng yung meron nanalo ng motor, may susi sa loob. Tapos sabi nila may cellphone. So, gusto ko lang tingnan kung talaga bang meron nga yun. So, ito yung Gago! yan. Ayaw. Wait. Pikit ako at pakita ko sa inyo yung laman. Ayun. So, umpisa na natin yung pag-unbox. So, kaya siya, kuha ka na isa. Hindi yan, dito. Punot ka. Tingnan natin kung ano yung laman. So, yung unang laman, Uy! ayan guys. Yung lalagyanan ng cellphone kapag ka nasa waterproof na case ng phone. So, yun yung una nating nakuha. So, yan. Tingnan nyo. Siguro mga nasa magkano ba to? Nasa 20. So, nasa 20 pesos. So, tingnan natin. So, sige, Yesha, bunot ka pa na isa. Ayan naman. Oh my God, ano to? Headset! Headset. So, ito guys, tingnan nyo. Ayan, headset. At Siguro ito po yung mga laman. nasa 100 ang presyo niya. So, natin. Sige, ako naman. Ako na magbubunot. Actually, may may kahon May kahon na malaki. Tapos, ewan ko. Ito. Uy! Hawin mo. Oh my God, tempered glass. Wait lang, wait. Tempered glass. Hindi naman nila alam kung ano yung sukat ng phone ko. Wait! Ito guys, tempered glass. Ang tanong, sasakto ba to sa phone ko? Check natin yung loob. Universal tempered glass. Pero look, guys, ito yung phone ko. So yan hindi siya kasya. Hindi kasya yung tempered glass. So, walang kwenta. Tingnan natin. Walang kwenta yung tempered Daddy, glass na ako yun. Hindi ko mapakinabangan. O, ikaw naman ang kumuha. Sige.
Oh my, ano to? Sculptures kamay. Shucks. Cellphone holder. Ay, parang yung ring, pero siya dinidikit. Anin ko to? Guys, comment down below kung gusto niyo yung item papag-giveaway natin. Kasi baboy. Sige. Daddy, pumikit ka. Pikit! Pikit ka. May isa pang ano, isa pang box na malaki. So, Wow, akin yun ah. Wow, sa akin portable yun. gamepad, guys. Tingnan ah. Siguro nasa 100. Worth it ba siya for 300? Pero alam ko mura lang to. Gosh. 50,000. Meron pa ba? Ay, meron pa. Ha, ako babunot. Ako na. Ako na, daddy, ako na. So, meron pa. Okay. Oh, Teka tapos lang. sila. Cellphone stand. Ate, paano Ito, oh. nakita? So, yan guys, oh. Uy, daddy, baka makuha. Yan yung nakuha ko. Hindi ko alam kung ito nakuha kong to worth it ba to sa 300 pesos. So, wala nang laman. Una, parang na ano tayo dito na joke tayo So, ito yung first item na ano na natin. So, yun nga, nakakuha tayo nitong ano. Yan. And this. Hindi ko alam kung worth it siya para doon sa 300. Ito So, naman isa. next tayo guys, next. Hanang bubuksan. Lang, hanang guteng. Saan bubuksan, daddy? Parang ano to joke lang Hindi ako na-excite bigla sa una kong nakita. May dalawang box pa tayo, baka naman. Lazada, bakit ganito? Parang saktuhan lang to sa 300 pesos Parang walang kaganda-ganda. So, ito na yung ating second box. Actually, medyo mabigat siya. Daddy, akin na. Wait lang, Yesha. Wait lang, hindi pa natin na-open. Huwag kang magulo. So, medyo mabigat siya ng konti. So, tingnan natin kung ano yung laman niya. Daddy, Ako na. Baka maano ka pa. Ako na. So, yan. Pumikit ka, daddy. Hindi na ako pipikit kasi hindi na ako na-excite. Unang box pa lang, sayang lang. O, second box natin, guys. So, isa-isa pa rin natin siyang kukuhanin. As usual, actually guys, nag-e-expect talaga ako ng ganito. Na may mag-ano, yung ilaw. Tingnan natin kung gumagana. Ay, wala pala yung ano ko dito. Sige, tsaka na lang. So, ito. Hindi ko naman ako saan ko ito magagamit. Pero, first item natin. Saka mabubulot. Second item, oh my. Daddy, wag mo punitin yan. Wag mo bunutin. Yung isa, ito. Ito yung last. Second item. Ano to? Yung protector. Cable protector. Sa motor. Actually, maganda siya, pero parang walang kwenta lahat na nasa box. Wala na. Mabagit siya. Ay, ito nga palang stubbies. Fan. Ay, electric fan. Portable mini fan. Next. Wait. Video games! Portable mini fan. Ito po ang next natin. At video games. And again, once again, sa pangalawang pagkakataon, gamepad. Ano ba yan? Lazada ba't puro ganito ang binibigay nyo? Sana naman makatwiran. Daddy. Yesha, wait! USB cable.
Yan. And again, na naman, guys, oh. And wala na. Oh my gosh. Tapos nakalagay pa dito sa box nila, oh guys, ito. Thank you for shopping with us. Please take time to review our products and get a chance to win a cool prizes including Huawei Nova 3i and the round trip ticket for Boracay. Use this code and follow 50 to get instant 50 pesos discount. Lazada. Yan. Pero, worth 300. Pwede na din. So, baka naman, dito, tingnan natin. Open ko na. So, ako na mag-open. Parang hindi maganda yung pag-open ni Esha. Pag si Esha nag-open. So, ito guys, is worth 500 pesos. Tingnan natin. Baka naman parehas lang. Wait lang, be. Baka naman parehas lang ng ano. So, check natin. Ako, Nat, baka maano ka nito. Okay na. Wait! Wag mo muna ipakita. Wag mo muna ipakita. So, ito na guys. Sana natin. So, first item natin. Ako muna kukuha. Chargers. Yung totoo. Charging nga, charger. Anong balak niyong gawin sa akin? Tambakan ako ng USB cord. So, first item natin guys. USB cord again. So, second item. Chargers. What's that? Card reader. OTG. Magagamit ko rin naman. OTG. Next natin guys. Ako lang, ako lang. Mabenta oh. Cable protector. Sa motor. Another headset guys. It's a Bluetooth headset. Ako naman. Ako Ano ba yan? naman kukuha. Hindi ko alam kung magkano yung price nun. Pero kung i-check natin baka Ba't to? ang price ng Bluetooth headset ay 75. Get pangatlo. Ano ba? Gamer. Anin ko to. Hindi naman ako naglalaro sa cellphone. And headset na naman. Guys, comment down below ha. Comment down below kung sinong gusto magkaroon ng mga item na to. Bibigay ko sa inyo. Kahit sino, bibigay Oh my sa God. inyo. Kahit wala nang And- laman. Hindi ko alam guys kung worth it ba siya sa 500. Parang hindi. Check ko nga anong price. Wait lang. Yeah, siya doon. This one is 75 pesos. No. 95. 75. 75. Check nga natin kay Lazada. Ito, ano, ka-check nga. 15 pesos lang. 10 pesos. 10. This one. 10. 10 pesos, guys. Eh siya. 10 pesos. 10 pesos. Itong headset na to, 7. 45. Ay, 45. 45. 45 pesos. Wait, Ito siguro computing ko. mga Asa ano lang yan? 40. Hindi. 20. sige, pagpalagay natin ano, 50 pesos. 20 lang. OTG 50 pesos. Itong game ano na to, magkano? 50. 55. Guys, wala siya sa ano.
500. Nabogus yata tayo dun ah. Hindi ako natutuwa. Lazada, bakit ganun? Parang hindi maganda yung ano. Hindi, ano ba to? Mystery box o mystery shock? After mo i-unbox, masashock ka na lang. 40 nga lang. 40. Oh my God. So, pagkapare-parehas. Sabi, guys, nakakuha ko ng 3 ganito, aanhin ko to. Parang, ano mo nyo, alam nyo guys, parang mas worth it pa yung dalawang 300 pesos. Kasi 300. Eh, ito kasi 500 pesos yung halaga niya. So, bogus siya talaga, bogus. Sige guys, hanggang dito na lang. Kung gusto nyo itong video to, don't forget to like, share, and subscribe na kayo sa channel ko. Huwag nyo rin kalimutan i-click ang notification bell para mag-updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. So, yun lang yung review natin sa Lazada. So, mystery box. Papindot. Patayin mo yan. Patayin mo yan. Patayin mo yan. Yung pula.